Wapen Kabalen, nandito po tayo sa Barangay San Jose, Florida Blanca, Pampanga at may nag-request pong wheelchair para sa kanyang tatay. At ito po ay PWD po dito sa Barangay San Jose. Ano kalagyo? Wali Pagayanan po. Wali Pagayanan. Apo. Tatay niyo po yung pinagre-request niya wheelchair? Tatay ko po yung... Paano po yung tatay niya? Na-stroke po siya nung first week ng December po. Tapos first week ng December. Ano pong pangalan ni tatay? Romeo Pagayanan po. Romeo Pagayanan. Ilang taon na po siya? 74 na po siya. 74 years old. So, ayan, ang good news. Ito na, ang wheelchair na bigay ng 141 Akay ni Sol Party List. Nagpapasalamat po kami ng maraming malaking bagay po to sa tatay ko po. Ayun. Tara, tante, para akit na yung wheelchair na bibigyan ng pambansang konsehal. Thank you po, thank you. Okay. Ate, Tatang Romeo, siklot ko po. Ganda po. Magandang araw po sa inyo. Kuya, Lolo Romy. So, na-stroke po kayo? Na-stroke po. So, hindi po kayo makalakad dyan? Hindi makalakad. Nakaupo lang po kayo maghapon? Oo. Diyan lang. So, dito lang kayo maghapon, tapos lipat po kayo dito? Oo, lipat po. Yan lang po yung routine nyo everyday? Yeah. So, ngayon po tayo, ang good news, nag-request po ang inyong anak sa 141 Akay ni Sol Party List at kay Pambansang Konsehal. At agad-agad po, hinatid po namin ang wheelchair na bigay ng 141 Akay ni Sol Party List. Maraming salamat. Para sa inyo po to, Maraming salamat. para sa pang-araw-araw nyo pong pamumuhay at sana po ingat kayo lagi, tay. Dito lang. Opo. Umiiyak po kayo, tay. Bakit po kayo umiiyak? Siyempre, natutuwa ko sa kalagayan ko ito. Opo. Natutuwa ko. Sa pagbigay po ng wheelchair na Oo, siyempre. natutuwa po kayo. Natutuwa ko. Napadalaw kayo dito sa akin. Opo. O, wag na po kayong umiyak, tay. Talagang. Nandito na po yung wheelchair natin at para magamit nyo na po, parang tears of joy po na siyempre sa maghapon dito siya, wala siya magamit ng wheelchair at least po yung 141 Akay ni Sol Party List andang pong tumulong sa ating mga kababayan dito sa Florida Blanca. Kasi yung mga anak ko dito, mamaya mag-ampoto kami. Opo. So ano pong masasabi nyo sa mga kasama ko, tay, sa Akay ni Sol Party List, sa 141 Akay ni Sol Party List? Maraming salamat sa inyo. Nakarating kayo rito sa amin. Sabi ko lang talagang dito, kailangan magtiis lang. Opo. So ano pong masasabi nyo sa artista? Sa Pogi? Ikalalon na yun, liwaman ako. Yan, ito po yung isa sa staff ko. Ito po itong nag-approve ng wheelchair niyo po na agad ihatid eh. Si Mark De La Cruz po. Magaling po mag-TikTok to. Di ba? Yung pakaili tatay. So, ito po Kabalen misahop-sahop tamo, miyabe-yabe para kin panyulong ning Barangay San Jose at ning Balen, Florida Blanca. Kaya be po din kaya katamo kaluguran na PWDs. Ako pin kaya kayong Pambansang Konsehal, Jojo Bitog. Magpasalamat king kanakong team number 30, Bitog Cup Jojo. Ang po king 141 Akay ni Sol Party List. Maraming salamat po. God bless us all at mabuhay po tayong lahat.